Gagawa tayo ng no-bake na Ube Cheese Moist Cake. Meron tayong loaf cake size at cupcake size. Kaya sa mga walang oven dyan pero gustong gumawa ng moist na ube cake ay eto na po ang sagot. Ang mga sangkap natin ay madali lang mahanap. Para naman sa mga molde ay pwedeng gumamit ng kahit anong cake pan. So unahin natin gawin ang ating cream cheese na palaman. So meron tayong cream cheese dito. Dapat ito ay softened sa room temperature. So, bago kayo mag-start ay dapat ilabas nyo na sa ref ang inyong cream cheese. Siguro mga 2 hours para sure na softened talaga siya. Para hindi ka mahirapan sa pag-mix. Okay? Ayan. Next ay maglagay tayo ng ating all-purpose flour. Konti lang. Asukal. Itlog. Okay. At konting vanilla essence or vanilla flavor. Okay. Tapos ay i-mixan natin ito ng mabuti. And ayan. Parang siyang cheesecake yung smell niya. Okay. Ngayon naman ay mag-mix na tayo ng ating ube cake na batter. Okay, sa ating bowl ay combine natin ang all-purpose flour. Ayan. Baking powder. Asin. Milk powder. Asukal. I-mix lang natin to. Uy. Okay, next ay maglagay tayo ng ating tubig. Okay. Itlog. Tapos, cooking oil. Okay. Tapos ay maglagay tayo ng ube flavor. Ayan. At para mas matingkad ang kulay ng ating cake, maglagay tayo ng vanilla food color. Kung ayaw nyo, hindi nyo feel, okay lang naman. Tapos ay i-mix natin na mabuti until wala na siyang lumps. Okay, na-mix na natin to. So ngayon ay ililipat natin siya sa ating mga molde. So dalawang size ang gagawin natin. Meron tayong loaf at meron tayong pang cupcake. So unahin natin itong may loaf natin. Ayan, bagyan natin dito. Huwag naman natin punuin. Ayan, so mga 3/4 siguro. Tapos, maglagay tayo ng ating cream cheese na palaman. Kung gusto nyo na covered, pwede maglagay ka na muna ng kalahati ng cake batter. Tapos, maglagay ka ng cream cheese na palaman. And then, cover mo ng cake batter. Eto, para siyang topping na palaman. Tapos next, eto naman. So, yung gagamitin kong cupcake liner ay ganito. Fancy kasi tignan, di ba? Ang cute. Tapos, paglagay tayo dito. Okay, at dahil nagkulang tayo dito sa ating molde, nagamit tayo ng puto mold. Tapos, meron tayong cupcake liner. Ayan. So, maglagay tayo dito. Okay, ngayon, ay lagyan natin ng cream cheese na filling. Pwedeng i-push pa natin siya. Ayan, at dahil wala akong oven, sa steam natin lulutuin. So, ilagay natin yung ating mga molde sa ating steam basket.
Okay, so bago mo isalang, dapat ay kumukulo na yung tubig mo. Tapos, lagyan natin ito ng malinis na tela para hindi matuluan ng tubig or steam ang ating cake. And syempre, unang maluluto dito ay yung mga maliliit. So, lutuin natin muna ito for 15 minutes. Tapos, i-check natin kung luto na yung mga cupcakes natin. Tapos, kung luto na yung mga cupcakes, ay hanguin natin. And then, ipagpatuloy natin lutuin yung loaf. Ayan, so i-check natin. Siya, yung loaf natin hindi pa luto. Pero eto, luto na siya. And eto, hindi pa luto. Pero bumuka siya. Dahil kanina malakas kasi yung apoy. So, ganyan siya. Okay, so kunin na natin itong mga maliliit. Ayan, so i-check natin yung isa nating cupcake. So, gamit tayo ng toothpick. Mainit. Ito ay, okay, ito ay luto na. Tapos, i-check natin yung loaf kung luto na. Hindi pa siya luto. So, continue pa yung ating pagluluto nito. Okay. Ito ay luto na. So, hanguin natin ito at palamigin. Ayan, so tikman na natin. Dito na tayo kukuha sa mga maliliit natin na size. Okay. Ang bango. Iba talaga yung amoy ng cream cheese kapag naluto na. Tapos, ang bango din ng ating ube cake. Oh, tingnan nyo yan. Very moist. Ang moist. And, yung ginawa natin cheese or cream cheese na topping, perfect combination. Kasi diba yung usual na topping natin na keso ay yung grated na regular cheese lang. Pero eto, mas special than cream cheese. And, o nga pala, dahil akala ko na sobra yung cream cheese mixture na ginawa natin, hindi ko inubos. Pero ngayon, na-realize ko much better pala na inubos na natin. Mas cheesy ang dating niya. Ito yung tira natin na cream cheese na mixture. So, kala ko sobrang na ilagay natin. Pero ngayon, nasabi ko na much better kung inubos ko na. Pero yun nga, nasa inyo naman din yun. And of course, again, yes po, pwede po itong i-bake. Yung recipe natin ay pwedeng i-bake sa oven talaga. And I think meron siyang magiging additional na flavor. Kasi syempre kapag oven, may heat, di ba? So, eto, medyo magiging burnt yan. So siguro kapag may oven na ako, gawin natin yun. Ay, parang good idea yan. So, ayan, sana gustuhan niyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!